Kumusta nyo mga kansan? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin mga memes na mapanghusga sa lipunan. Yan ang sinabi ng mga admin. Kaya simulan na natin. Huwag nyo kalimutan bumili na ating merch kasi demonetize. So, Paulo natin video. Pero di ba, ganun talaga ang lipunan. Ayaw tayo bigyan ng pera. So, pag tumawa ka, mapanghusga ka. Sabi natin 3 buhay dyan. At simulan na natin. From Dualex. Walang katapos. Yes, sir. Una-una, leche. Well, at least hindi siya mapahusga, diba? Tinulungan pa niya. Tinulungan niya si ate at tinulungan niya ako na hindi makopyright nung kanta, diba? Maraming salamat. Hindi ka mapanghusga, kuya, pero kailangan, sige, tagalan mo na isa, may dalawa pa naman. Bayan, Pao! Humihina ka na dahil sa lipunan, ano ba? From Jerry. Hindi ako mapapatawa na bagay ito, normie memes. Ano ba? Hindi ba ako kilala? Mukhang tanga. Okay. Gusto ko yung dapat gawin tong challenge. Ayun na, lumabas na. Dapat gawin challenge yun ng mga TikTokers natin, ng mga babae dyan. Pakitaan mo naman ako ng ganon. Sige na. Tapos mag-pek shorts kayo. Sige na. Ibenta nyo na lahat para mahusgahan na kayo ng lipunan. Ano ba? Kailangan natin mahusgahan. Hindi pwedeng ako lang. Mamula. Kailangan natin to takpan na yung mga muka. Sabi sa ni Tito YouTube para daw ma-monetize daw ako. Ayoko na mahusgahan ni Tito YouTube. Anong pa nang tawag sa atin? Maraming salamat, Tito Manny Pacquiao. Masakit talaga ang lipunan, tandaan. Kinabahan ako kasi security card na naman. Yung kakautos lang sa'yo, may kasunod na agad. Me. Teka lang, lipunan. Diba? Hirap sa lipunan. Utos dito, ganito ka dapat. Pati di ka tulad ng kapatid mo, pati di ka tulad ng kaklase mo, pati di ka tulad ng kung sino man. Pati di ka katulad doon. Kasi hindi ako siya. Mapahusgang lipunan, magulang, relatives, at kung sino-sino pa. Mga hayop kayong lahat. Pati di lang kayo maging masaya. Na masaya ako. Kailangan ko ba magpa-press con, ha? Sunod! From AGL kasi. Bakit pareho? Yung enerhiya inilalabas ito. Kung ito lang, di okay lang. Kasi tagalan wala ako na isa. Pero bayan, pula din agad. Pangalawa pala. Huhusgahan na naman ako ng lipunan. Ang ating kapitan, saludo sa'yo. Pero di mo dapat ginawa ng ganyan yan, kuya. At mga gagaya dyan, mga hangal kayo, wag nyo yung gawin, okay? Yung pinag-usapan natin sa video na to, yun yung kung ano yung tumatakbo sa isip niya siguro nung ginawa niya. Para lang may mapulot tayong aral. Sunod! Number 10 on trending for gaming. May pag-asa pa nga ang lipunan. I thought my life was a tragedy and all along it was a gaming. Magaling. From Vermel, bawal na Bote naman! Yan ang panghusga na gusto ko. Okay sana yan kaso binaboy na kahusga-husgang mga bata, di ba? Naamoy ko pala itong keypad na to tsaka headphones. Amoy ko na. Rafael Tayag. Paki mo kung nabuntis kami na maaga, sinubukan lang na. Alam niyo ako naniniwala na sinabi talaga ito isang totoong tao. Feeling ko ito lang talaga yung mga nanti-trigger. Imposible talaga. Hindi ako naniniwala. Ayoko husgahan ng ganito katanga ang kabataan. Hindi. Pag-asa ang kabataan ng bayan, leche. Umaasa pa rin ako para kay Dr. Jose Rizal na may kabataan pa ang pag-asa. Sunod, maraming salamat. Hindi ako natatawa. Ako ay natotoktokan ng TikTok. Teka lang. Mag-isip ka muna. From Fernando, or pork yan. Ibang pagdidilig ng bukid ang iniisip nyo, ha? Tanda lang kayo mag-aahit. Baka pamugaran ng mga masasamang insekto yan, mga bukid nyo. Kaya lagi nyong gugupitin, ha? Sunod, maraming salamat. Ano lang yan, tamang angling lang yan, kaya nakuha yan, diba? Suporta lang sa mga local nating farmers. Sunod, ibang kababuyan po yan na association. So, kailangan pa niya mangolekta ng onting kahoy, kaya hindi pa niya nakakompleto. Okay lang yan. At least, diba, may CCTV dun sa gilid. Masyado lang advanced na yung teknolohiya, di nyo na nakikita. Bagong update lang yan. Sunod, from Prod.
Hinuhusgahan lang kita ngayon pa lang. At least, diba, masusulit niya yung Anli Rice, diba? Kanin nga po. Pwede ka daw ang porn star. Sa Big Block. Sabi ng isang nagtatrabaho sa mga inasal, pasalamat ka, wala na ako sa mga inasal. Kung ako medyo bobombuhin kita lang kain hanggang mabusog ka. Yan ang hindi mapahusga sa lipunan, di ba? Tinulungan pa niya. Maraming salamat, Kuya Philip, sa sinabi mo. Adorable home ni Papa. Gusto ko sila lahat gawing mga inasal para mahanin lang ako ng tatay ko. Okay lang yan. Sunod, mapanin lang na lipunan. Kala nyo palalo sa palengke, sa toda, lahagi na lang ako gwapo. Sige na. Kahit tanay ko, sige na. Pero pagkaharap mo na yung crush mo, dun mo malalaman ang katotohanan. Kaya maraming salamat sa katotohanan na yan. Sunod, from design. Hindi. Yung irony, di ba, na mukhang hindi pa napag-aralan nung naglagay nito. Mapanlin lang ang internet. Sabi na internet, PNG to Pero nung nilagay ko, JPEG, ano kasinungalingan to? Yung mga nag-edits dyan, alam nyo to. O yan, DepEd. Baka pwede nyo bigyan ng trabaho tong Konichiwa na nag-edit. Maraming salamat. 石の海で会いましょう待っていてくださいね先輩 Daming mapanghusga ngayon Ito from Yutaro. Oh, I will serve you, I will serve you. Huwag mo subukan. Nakikita ko ni utak mo sa loob, kuya. Bakit? Okay na, tama na. Ayoko na mahusgas. Di ako natawa, ako ay nainis. Hindi maraming salamat. From the next trend. Ano na naman to? At least hindi TikTok. Yung tropa nyo ay ayaw payagan ng nanay Tol, seryoso gago to sa gago tol. Utang na tol, gago. Gago tol, seryoso gago tol. Sige, tagalin nyo lang sa... Yung mukha niya parang, shit! Uhusgahan na naman ako ng nanay ko! Tama na! Buti na lang, sumaya ako bago lumabas yan. Yes, so kami kasama yung video recorder dito. Ang sarap naman! Husgahan! Maraming salamat. Hindi naman ako tago umaasang mananalo ko sa mga ganito lang. Alam ko naman lagi nyo kayo nuhusgahan. Ganyan ko kayo kamahal. Kaya kung mahal nyo ako, bumili kayo ng jacket, sumali kayo sa membership at ilike yung video. Boom! Easy plug! Filipinos will be against the first but mapanghusgang lipunan nga naman ng Pilipinas. Nako po! Marami natitrigger sa comment section. Amen! Amen! Kayo na magtalo sa comment section. Wala akong panahon. Pagod na ako manghusga. When you are laughing about the cringiness of the but the need that... bakit mo ito ginawa? Alam ko. Eto, pag pinapanood ko yung channel ko, pag pinapanood ko yung sarili ko man lang sa channel ko, nakikita ko na ang sukot. You live long enough to become the sukot. Nakalimutan ko yung buong quote, pero di ba, yun na yung kalidad mo sa channel na to. Dahil wala tayong pake sa husga ng lipunan, di ba? Kung ano ang gusto ng puso natin, yun lang gagawin natin. Paolo, magganito ka! Paolo, magganito ka na nga! Paolo, magganito ka na nga! Wala tayong pake. Gagawin natin pag nandun na ang puso natin, di ba? Pag namatay tayo lahat, iisa lang naman na itsura ng kabaong, di ba? Sunod, kaya enjoyin nyo na ang gusto nyong gawin. From John, 10k magawin nating sabon. Mapanlin lang na lipunan. Sabi mo, yayaman ako dito. Power! Sabi nyo, yayaman ako. Ano ba? Bakit? Ba't hindi ako yung mayaman? Bumabango lang ako at lumilinis. From sinumpang memes. Puta. Handa na ako, Papa Diggs! Ito, sana ganito ang lipunan natin, di ba? Ang ako. O di magunitan pa na ako. Oh. Inaabangan ka ng ganito ng mga bata, pero pag kita-kita kayo sa reunion, ikaw yung parang kinamumuhian ng mga tito-tita mo, ng mga inaanak mo na wala kang ginagawa sa buhay mo. Sorry na! Papaumanhin yung mga inaanak. Huwag nyo husgahan. Kahit sobrang tanda ko, lahat ng bata nyo, papanghusga na agad kayo. Tunay nga kayo mga Pilipino. Maraming salamat. From Jasmine, hindi ka tunay na depressed kasi ang tunay na depressed. Daming
Mapanghusgang ayaw sa low fee. Diba? Nakita ko lang yung Bart na yun sa low fee. Yung mga aesthetic ng mga na kulay. Sorry naman na, man. Ano mo, mahal ko. Wala nagmamahal sa akin, man. Kaya, kung wala tayong nagmamahal, ikaw na lang magmahal sa sarili mo, diba? Magdamag, magsawa ka hanggang hangin ang lumalabas sa'yo. Diba? Yan lang ang magpupuno ng ating buhay. Come on, grab your friends, we'll go to very distant land. Maraming salamat, Timothy. Diba? Yan ang tunay. Alam ko, iba-iba tayo ng mga pinagdadaanan, iba-iba ating coping mechanism, kung paano tayo, diba? Hindi magsasnap, parang yung nangyari doon sa mall. So, ayan, tandaan nyo, gano'n pa kaboboti sa sarili nyo, gano'n kayo kawalang kwenta, ano mang pinagdadaanan nyo, ano mang hirap ng buhay sa inyo, meron at meron magmamahal sa inyo, at kumapit lang kayo mga kababayan. Tandaan nyo, tayo lang ang magmamahal sa sarili natin ng tunay, okay? Kung simulan mo sa sarili mo, hindi mo kailangan ng pagmamahal ng iba. Yung iba, dagdag na lang yon. Unahin mo mahalin ang sarili mo bago ang pagmamahal sa iba. Kahit magtulong-tulong pa kayo mga Napaka-inspirational naman nun, Pao. Sigurado ako nilagyan mo yon ng inspirational music. Siyempre, Gretchen Barreto ko, instant puzzle canto in cookware worth 17,000. Ito na ang news ngayon, mga cancer, diba? Hinuhusgahan kita kung bakit ka mayaman, Gretchen. Ako ay nagagalit at naiinis. Ba't ako hindi ako mayaman? Ba't pag ako nagluto isang pancit canton, humihirap lang ako lalo? Sige, tapusin na natin doon. Mapanghusgang mga balita na yan. So yun, sana kung gustuhan nyo mga mapanghusgang memes ngayon linggo, sana sumaya kayo, diba, sa panghusga ng lipunan sa atin. So, kung nyo mo tayo like, diba, share sa inyong hindi mapanghusgan nyo friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo out. Bye.